magsa-show ako or mag-guess ako, hindi ko na kaya. Either sasayaw ako, kakanta ako, sayaw kanta, nagtatarantado ako. Minsan sabi ko naman sa buhay ko, I want to sing. I want to sing for the people. I want to sing for my fans. I don't know if you are my fans, but I'll just claim and be part of you tonight. How's it? I love you. You know I love you all. And at this point in time, I will sing a serious song for all of you. Hindi niyo po alam siguro, isa to sa paborito kong mag-aawit. At gustong-gusto ko yung isa niyang inawit na hindi niya lang isa buhay. The greatest love of all is to love yourself. Ayun, namatay ang lola mo. Hindi kinaya. Nagdroga, naging katsipan ng love life. Gusto mo siyang i-idolize, pero huwag naman sana maging gano'n ang buhay ko. Sana na yun? Di ko. This is fun. Diba? Ang galing mo mag-ibigis, diba? Kahit hindi nyo naiintindihan, natatawa kayo. Parang bumbay lang eh. Kumubulok to, ano? Diba? Parang kumubulok to. Parang mali. I will leaving your way. So I go, but I know I will. And it's terrible the way.
Wait lang. I'll finish first, then the more. Wala ko na yung Buti na lang hindi ako singer. Buti nakakahiya. Oh? Always love. Bakit ang singer? Pumipigay, no? Subukan ko na nakabulan. Thank you.